Good day. So, ang atin pong topic for today is cost volume profit analysis. So, basically, ito po yung ginagamit ng mga decision makers in checking yung relationship po ng cost at kung gaano karami po yung dapat or nabebenta po nila para malaman nila kung paano po nila i-manipulate ano yung dapat bawasan po na cost, kung meron dapat bawasan na cost, kailangan ba increase yung selling price or what. Now, to utilize po this cost volume profit analysis, of course, you need to have a knowledge po of the contribution margin po na income statement. We already discussed that in the past. So, para lang din po siyang normal po na income statement. Ang pinagkaiba lang, it's yung sales. Malala nyo po, itong example po natin na ito is related po sa isang manufacturer po ng mga bottled water. So, para din siyang normal income statement. So, ito po yung sales. Inilaless po dito yung tinatawag nating variable expenses. Ano po ba yung variable expenses? So, basically, yung variable expenses po is ito yung mga klase ng expenses na ang nagde-decide po kung magkano po yung kabuuan na expense mo dito is kung ilan. For example po dito sa isang manufacturing, ilan pong product yung gagawin mo. So, halimbawa po nito, ano ba yung mga kailangan mo sa paggawa po ito ng bottled water? Of course, yung mismong tubig. Yung bottle na gagamitin mo, paglalagyan mo po ng tubig na yan. Yung, kung related po sa ilan yung magagawa nila, yung mga nag-work or nag-fill up po ng mga tubig. And then, of course, commission, kung meron pong commission. So, yun po, yung mga depende po kung ilan pong bottles. So, ganun po yung variable expenses. So, the more po na yung manufacture, the higher po the variable expenses. So, dun po siya nakarelate. Now, yun pong sales, or yung revenue po na yun, less mo yung variable expenses, dun po lalabas yung contribution margin na tinatawag. So, ano po ba yung contribution margin? Kumbaga, ito po yung amount po na pinatong mo over the variable expenses. Of course, kada bottled water po na magagawa po natin, nandun na yung variable expense. Alam mo kung ilan po yung, or magkano yung variable expense na ginamit mo. Dito sa ating example, yung total po na variable expense na ginamit niya is yun, 7.225. So, ang gagawin mo ngayon is, of course, mag-iisip ka kung magkano ipapatong mo diyan para magkaroon ka po ng ganansya in selling that product. So, yun po yung contribution margin, yung ganansya mo over that variable expenses. So, dito is 5.775 kada bottle. Now, after that, ima-minus din po yung tinatawag natin fixed expenses. Ano naman po yung mga fixed expenses? Ito po yung mga expenses na hindi po mababago. May mabenta ka man o wala. Kumbaga, naka-fix. By the term itself, fix. Meron at meron pong ganong klase ng expense. Hindi mo po yun kontrolado. Example nga po dyan is yung depreciation. And other than that, ano ba yung mga example? Pampasweldo mo sa mga managers. For example po, ng yung chef. Yung mga ganun po. So, hindi nakadepende kung ilan yung mabebenta mo, yung ibibigay mo ng salary, di ba? Nandun pa rin po siya. So, nandun po siya sa fix po na expense. Example, nangutang ka po, yung interest po ng utang mo, expense mo yun, hindi rin yung nakadepende kung ilan yung mabebenta mo, naka-fix po siya. So, mag-fall po siya dun sa fixed expenses. So, pag nilas mo po yun sa fixed expenses, dun po lalabas yung tinatawag natin na net income. So, yan po. Dapat familiar po tayo dyan para magawa po natin ng tama itong cost volume profit analysis. Now, in doing cost volume profit analysis, may mga assumptions po tayo. Kumbaga, for this to work, ito po yung mai-assume natin. First is sales price per unit is constant. Isa lang yung selling price natin, hindi po babago-bago. Variable cost per unit are constant, pati yung variable cost natin hindi po babago-bago. Even total fixed cost, then the others. So, ang crucial dito in using or utilizing po this analysis is yung understanding po natin ng tinatawag natin contribution margin and also the contribution margin ratio. So, key calculations when using CVP, yun nga, yung contribution margin. The contribution margin represents the amount of income. Na-discuss na natin yan. And then, of course, we also have the contribution margin ratio or the percentage form niya. So, paano po ba compute yung contribution margin ratio? Simple lang naman. Halimbawa po dito. So, we have the example of FMs na nakabenta po ng 750 na may total variable cost po na 450. So, the contribution margin po is 300,000. So, nakikita po nyo po siya. So, paano po ba i-compute yung contribution margin ratio? Yun po siya, yung 300,000 divided by 750,000. So, ang base niya is yung sales. So, kumbaga, magkano po yung portion o ilan po yung portion ng contribution margin over the sales?
So, the answer is 40%. Yan po yung contribution margin ratio. So, paano ba explain yung ratio or percentage po nito? Simplihan lang natin. Halimbawa po, isa po itong isang box po or isang piraso po ng ube, halaya. So, meron tayo dito. Dinivide nila sa 12 pieces. Kumain po ng 6 na piraso. Now, kung tatanungin ko po kayo, kung ilan po yung percentage po ng kinain niya, alam natin, di ba? 6 na part niyo yung kinain, 6 na lang yung natira. So, mangyayari po dito is, ganun lang din. So, 6, i-divide mo dun sa 12. So, ilan ba yung portion ng 6 na ito dito sa buong ube laya? Alam natin na may 12 piraso po lahat ito. Dinivide siya sa 12. Kinain yung 6, so 6 divided by 12, yung portion po na nakain is 50%. So, ganun din po yung contribution margin. Ilan ba yung portion nun? Dun sa sale o dun sa selling price? The answer po is 40%. So, ganun po. In terms of percentage form, ganun po kalaki yung pinatong. Now, we will use that knowledge in determining po yung tinatawag nating break-even point. So, the break-even point represents the level of sales where net income equals 0. Yes, yung ibig sabihin po nito is wala siyang kita, wala din po siyang lugi. Kumbaga, ito po yung point wherein amanus ka lang or equal lang po. Hindi ka talo, hindi ka rin panalo. So, isang example po dyan is ito. Kapag 750 po, wherein the selling price is 3, para break even ka, 250 dapat mo mabenta. So, 750 minus 450, contribution margin is 300, pero yung fixed cost mo is 300. So, 300 minus 300, that is 0 as a net income. So, break even point mo yan. So, the break-even point po in terms of number po sold products is 250,000. Pag nakabenta itong si Ems ng 250,000 po na product, wala siyang kita. Pero wala din siyang lugi kasi yung net income niya po is 0. So, we can actually use po the CVP analysis in projecting po the break-even point. Example po dito. We know po ng fixed cost po is 300,000. So, pag yung 300,000 po ngayon, i-divide mo po by the contribution margin, may lalabas po na amount. Yung amount po na yun po yung break-even point in sales. Kumbaga, magkanong sales mo dapat para hindi ka lugi, hindi ka kita, or para break-even ka. So, the answer is 750,000. Paano po yung nakuha? 300,000 divided by 40%. Ganyan po yung kanyang formula. Now, to explain po the formula, ganito po yan. Kapag yung amount po, isang amount, dinivide mo po sa percentage, ang ginagawa mo is, inaalam mo po yung kanyang totality or yung kanyang whole value. So, kung bagang sinasabi po dito, if the 300,000 is 40% of a whole, ang gusto nating malaman po dito is magkano po yung value ng whole po na yan. So, the answer is 750,000. Kasi ganito po yan, alam naman natin po na dun sa ating formula, kaya ang pagbabanggain mo po is yung contribution margin sa kayong fixed cost. So, pag yung contribution margin sa kayong fixed cost is magkapareho, ang net income po dyan is 0. Kaya naman, kapag ito pong fixed cost is kapareho po ng contribution margin, net income is 0. Kaya naman po, pag ito po, yung fixed cost natin is same lang siya ng portion or percentage po ng revenue natin, that means magpapareho po sila ng fixed cost, which will result to a 0 net income. Kaya ganyan po ginagawa. 300,000 divided by 40%, lumalabas po yung 100% niya. Kumbaga, 300,000 is the 40% of blank. So, pag dinivide mo po isang value sa kanyang percentage, yun po yung tinatry mo na sagutin. And the answer is 750,000. So, kasi pag yung 750,000 po, ano ang 40% niya? Paano po yun i-compute? 750,000, multiply mo siya ng 40%. Ang lalabas po dun is 300,000. So, ang gusto natin sabihin dito is, kapag ang sale po ni 3Ms is 750,000, nakita naman natin kanina po, ang kanyang net income ay 0. So, another way po to calculate po break-even sale is to use po this mathematical equation. I think familiar po naman po kayo dito in terms of yung algebra pa natin. So, break-even point in sales is equal to variable cost plus fixed cost. Kasi, di ba? Kung papansinin niyo po yan, revenue, kung mas isi-simplify mo po kasi yung formula, revenue minus variable cost minus fixed cost is equal to net income. So, pag yung revenue, equal po siya sa pinagsamang variable cost and fixed cost, the net income is 0. Kaya naman, pwede nyo gamitin po yung formula nito. Halimbawa, so that malalaman natin. So, we will use that po with the same problem. So, x, yung hinahanap po natin is itong si x.
is equal to 60% plus 300,000. Saan po ba natin nakuha yung 60% X? So, ang 60% X po is nakuha natin by knowing po na ang dapat nandito is variable cost. Now, ang alamin natin is, kasi ang tinatry natin malaman is si sales po. Ilang percentage ba ng ang variable cost po ba ay ilang percentage po sa sales? So, paano po natin yun na-compute? If you use this one, it's simply 450 po. I-divide mo sa 750. So, malalaman natin na ang variable cost po is 60% of sales or revenue. So, yan po siya lumabas. So, X equals 60%, X plus 300,000. So, you just do po the algebra. So, ito po, ililipat mo sa kabila. So, mag-iba po yung sign niya. So, X minus 60% X will be equals to 40% X is equal to 300,000. So, matatanggal yan para mag-isa na lang sa X doon. So, X is equal to 300,000 over 40%. So, that is now 750,000. So, that is the break-even sales. So, sunod naman, nang i-compute naman natin yung break-even point po in units. Ipopost po natin yan sa ating next video.